gagawa po tayo ng ating bagong video po ngayon. So, for today, ang gagawin po natin ay magluluto po tayo. So, magbibake po tayo ng banana loaf. Banana loaf or banana bread. So, yun po ang ating gagawing video for today. Kung mga mahal, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe at i-click lang po ang notification bell all para po updated po kayo sa aking mga bagong video. So mga mahal, and don't forget to like this video mga mahal. So let's start! So, mga mahal, ito na po ang ating ingredients. Meron po tayong 6 pieces na saging, 2 cups of white flour, 3/4 cups of sugar, 1 teaspoon na baking soda, 1/2 teaspoon of salt, 30 ml oil, at isang saging. Ayan po mga mahal ang ating mga ingredients para po tayo ay makagawa ng banana bread. Okay, let's start mga mahal. Turugin lang muna natin ito. Yan, turugin lang po natin ang saging. Durugin po natin muna itong saging. Gamit po ang tinidor. Hanggang po siya.
ating banana bread na tamang-tama lang po ang kanyang at malambot po siya, oh. Sarap. Kaya mga mahal, so yun na nga po mga mahal. So success po tayo sa ating banana bread. Sarap. Makikita nyo, ha? Success po tayo. So mga mahal, kung hindi po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe. At i-click lang po ang notification bell all para updated po kayo sa aking mga bagong video. So mga mahal, bye-bye mga mahal!